Hello guys, for today's video pupunta po kami sa Mapita or Daang Katutubo. Kasama po namin si Habakuk. Titignan po namin kung gaano kaganda yung Daang Katutubo na sinasabi po nila na matatagpuan po dito sa bayan ng Aguilar, Pangasinan. Kasama ko ang aking asawa. Ayun siya, bumibili po siya. Kaya kung gusto niyo po na makita yung ganda ng tanawin dito sa Mapita, samahan niyo po kami sa aming paglalakbay. Guys, nandito na po kami sa taas ng bundok ng Mapita. So maganda po yung tanawin po dito. Kasama ko dito ang aking asawa. Ito siya, oh. Ayun, kaakyat lang po namin. At bundok talaga ito guys, pataas siya. Medyo mahirap yung pag-akyat. Pero maganda po dito sa kinaroroonan po namin dahil malamig yung simoy ng hangin. At kung makikita nyo po doon, yan guys, mababa po siya. Bundok po yan guys, at napakaganda po dito. Kung gusto nyo pong makita ang mga iba pa naming gagawin mamaya, samahan nyo po kami sa aming munting video dito po sa Kapanalo TV. So, napakataas po dito guys. Ayun, bangin po yan. Nandito po kami sa gilid ng daan at bangin po yan guys. Ganda po dito. Maganda po dito sa Mapita. Ayun. Daang Katutubo guys ay meron po siyang daan din na patungo sa Daang Kalikasan. Yun po ay pinagdugtong po ang Daang Mapita at Daang Kalikasan. Pero magkaiba po ito ng lugar. Kasi ang Daang Kalikasan ay matatagpuan po sa mga Taram, Pangasinan, at ang Daang Katutubo naman or Mapita ay matatagpuan po sa Aguilar, Pangasinan. Guys, nandito na po kami ngayon sa pinakamataas na parte ng Daang Mapita at medyo maaraw po ngayon dito kaya nag sunglass po ako guys. Kita niyo po, tanggalin ko ng konti at makita niyo po mga guys no
na mababa po yung pinagmulan po namin. At makita din po natin dito yung magandang tanawin. So ito po yung daan na nagdudugtong po ng Daang Kalikasan at Daang Mapita, kaya bababa po kami dyan. Puntahan po natin yung dulo po nito guys. Tara, samahan nyo po kami. So guys, nandito na po kami sa Daang Mapita or Daang Katutubo. Ito pong daanan na ito ay ito po yung nagdudugtong sa Daang Kalikasan at Daang Mapita. So ang way na ito ay pababa. Mula po doon, malayo pa guys. Kaya kung matatanaw nyo po yun po yung bababa natin, pupuntahan natin. Medyo mababa po siya guys. At yan po yung daan na patungo po sa Daang Kalikasan ng mga Tarim Pangasinan. Kaya samahan nyo po kami sa aming munting paglalakbay ng aking asawa upang makita nyo po yung ganda ng tanawin po dito sa Daang Katutubo.